cover mo. Free, free delivery vlog. Patay, sige na. Okay, sige. Mag-go kami sa city proper. Mwah! Hello everyone! Ari kita subong sa lugar kung sa diin nabuhi liwat ang akong damgo nga mangini sa ka-artista. Imagine! I'm here at Cinematheque Iloilo! Kag ang nami pagid tungod sang lugar nga ini, hindi lang gid ang pagiging aktor ang ako nakuha, kundi ang knowledge ko sa diin kita mismo nakabalo na paano mag-direct kag maghimo sang aton mismo nga pelikula. Ang lang ito may familiar face ako. What are you doing here? Ay, hari ka di galing. Ari ko di! Gano'n ka di? Wala. Pag naglabay lang ko, nakapit na ko tani kayo na maihi lang ko. So, sige, ay lang ko. Tapos, timing ari ka man galing. Oo, ari mga ko gani. Maging pasulod ka ni Manong. How's life? Yeah! Direct, Sai! Audition ka man subong? Hindi! May shoot kami. May shoot ka? It doesn't take a lot of time as much as the Yes! Imagine! Ari ko di para sa audition for Cinemalaya 2020. For Cinemalaya 2020. And grabe, ari di si Direk Arte! Siya man lang, director sang aton nga best film subong 2019 Cinemalaya. Hi, Direk! Kamusta na? Anong feeling sang aton nga successful nga John Dante trending? Mayo man, pero sa sabong kakakipot kami kay we were not expecting the reception of the people Yes. sa aming film. So, kasi sabong medyo shocking pa siya. Kag malakat ka mo sa? Sa Busan, sa Korea. Ay! October. Wow! God bless, God bless! Kag tip kita bi sa mga aspiring directors. Ano ang pwede mong mahatag sa ila kung para makakreate sang worthy na story? Siguro first of all, develop ang story. More than anything, to make your story good, better. And then before ka mabanong sa bagay, don't get too excited sa prestige kang pagbuhat sa pelikula. Mas mag-focus ka dito sa pag-master kang craft, pag-develop naman sa film, sa story mismo. Because everything starts from there. If you have a good story, whatever happens, it will still become a good story. If you have a bad actor, bad camera, lighting, bad camera, as long as you have a good story, medyo safe ka na. So for me, a foundation kang filmmaking is creating and making your story work. Yes, thank you very much. Kita nyo, may future gid kuya. Hi! Nami akong stories. Kaya syempre, pud mo nato si Jansen, ang best actor sa buong Cinemalaya 2019. Jansen, kamusta? May kay subong audition time. Anong mahatag mga tips sa mga actors na nga nag-audition? Hindi lang sanda mag-uya, tapos hindi mo tawa lang ng best ng damo. Wala lang huya-huya ha. Ka-give your best. Thank you very much. Audition ka subong? Audition ka subong? Hindi pa. Matanaw lang. Sige, matanaw man ako. Uy, pud ko subong ang number 1 kid sa aton nga audition. Priya, kamusta ang experience mo sa sulod? Nabaguhan lang kay first time ko. Nakiwat ko sa sobrang nag-iwiman ko. Emotional. Pero do feeling mo carry? Carry. Yay! God bless you!
Bye! Ano nagsinggitan mo? May naya na yung TV para bati. Grabe ka pretty sa ato next na audition ni. Kamusta? Mamangin mo nga experience? Hi everyone! Overwhelming paguro daw hindi ka pa get over? Yeah. Actually, it's my first time to audition. The last time that I act, I was in high school, way back in 1995. Wow! But at least, di ba, it took you courage get ka magkatuli. Yeah, I was invited by a friend. Actually, she tagged me on social media. And then she told me, try. And then, when I was there, I was like, yeah. At least, nakasurvive. Yeah. Hi, everyone. Thank you. Ari, ang sunod naton nga istoryahon, do medyo masadya ang ilang audition sa sulod. Si Audrey Cagrandi. Hi! Kamusta? Yung adlaw? Okay lang. Anong inyong favorite part sa audition? Acting. Yun, upod natin si John. Nga po. Kamusta ang inyong experience sa sulod? Okay lang medyo intense kakulul pa. Okay lang nalampasan naman. Wow. Daw feeling mo mga pilang percentage nga makuha kita? Dira ya lago sa mga 80 ma'am siguro. So Si far. first time kanina audition. Damo, gali first time. It means pwede gid ako gali. First time ko man mag-audition. Pwede kita. Daw, pwede man ako maging 15 years old. Pwede mama. Sige, sige. Okay, Let's thank you. try. Bye-bye. Salamat. Hindi ko pag-disturbo, kaya may internalize na ko. Hindi rin, kamusta mo lang ako na-acting? Okay man kung maging 15-year-old nga actor? Thank you! Kamusta ang audition? Chill lang. Medyo nakubaan ko pero chill daw, carry lang din siya. Kaya anong pinaka-challenging na parts ng imong audition? Ang ginhatag nila nga role nga 15 years old daw ko. So, try ko lang siya. So, okay man sa... pero, it was so... balang nga pahugot gid ko sa mga nagliligad ko balahaw. And it's so hard for me to accept the fact That you're not 50 na? Oh, ako man gani. Direct PM, medyo may... Kung kakso ko lang makeup ko, tapos medyo magpaniwang-niwang, mabalik ako boxing, tapos manipis na siya gamay. Ang height ko is 15, actually 13 years old. Ako top pwede pa man, no? Pwede pa galinay. So sa tanay nga nag-audition, good luck, and God bless. Yeah, o diba, isa pa ka filmmaker nga napabugal gid sa mga Ilonggo Kat Fernandez. Yeah! Okay lang na. Basta wala man ko ganing pangusay, ginadala ko lang sa kalo-kalo. Ang mamangkot ako, kamusta man ang pagiging isa ka filmmaker? Okay lang. Budlay? Gaano ka budlay? Pero kaya. Muna yan, di ba? Despite the hardship, caring, no? Yeah! Thank you very much and God bless for your future films. Thank you. Oh! Ma-plug na lang ako sa CineKasimanwa. Yeah! CineKasimanwa! CineKasimanwa sa November 15. November 15 to 22. Ayun! Hulat lang mo sa official launching sa mga trailers. Mga Na! grand films, official collection. Yes, definitely. Kung ako gahulat, get mo na gani. Like my page and subscribe na sa akong yung channel. Bye-bye!
atong subong si Direk T.M. Malones ang aton nga pambato sa CineKasimanwa Cinemalaya 2020 next year. Direk, ano na-expect natin sa inyo nga? Anong Direk? Anong na-expect mo sa Kargo? Dali lang, di ba daw ikaw ang akong dapat interview? By the way, ang gina-expect ko sa Kargo. Hopefully, makabati ako sa mga Ilonggo nga words, tama? Ay, so it means kung Ilonggo nga words, pwede ako da. Okay. So, gina-expect ka naman sa Kargo? Ako na siya sa mga Ilonggo da. Direct TR for Cinemalaya 2020. Bye-bye! Thank you! Hello everyone, I'm Rosa Valdebarona, 27 years old, and I'm a real estate appraiser, but during weekends I am a vlogger and sideline filmmaker din. Acting experience, I started with theater, high school, elementary, high school, college, tapos nung graduate na, nag-venture na expand sa filming. Excited na yun ko yan nakatuon. I mean, gosh, nakita ko si Johnson. Hindi ko siya na-explain, pero like, oh man, how cute sa kanya eyes. So, feeling ko pala nung 13 years old lang ako. Kasi kung lumiyala, I mean, don't mind my age ha. Dear, kita mo, ang eyes niya, doon nag-twinkle-twinkle, tapos feeling ko lang, tulog siya sa iyo, na feeling mo, matunaw ka mo na pala. Tapos na gid man ang audition, tapos ko subo si Sir RV. Ang dili sa upod naton sa Cinematheque Iloilo. Sir RV, ano pa gid ang mga shows naton diri sa Cinematheque? May mga friends kitang gusto man magbisita diri, no? Okay, so you could follow our page, Facebook ko lang, Cinematheque Center Iloilo. Our upcoming schedules are CineKasimanwa, Cine Europa, and Indian Film Festival. Kagbantayan nyo gid ang CineKasimanwa 7 kay mapapugal naman ang atong mga Ilonggo director. So, handa-handa na kita November 15, and kung gusto nyo maglantaw, diri lang ang atong address gani. BNC Square Building, Island Street, Iloilo. Nasa Isnart. Bye-bye! Tayo kayo nakarapit ka mo sa akong channel. Yan ang panginhulat mo. Pinutan ang subscribe button, pati yung galay, kag hindi pagkadinti. Rubeinspired!